Ito'y kakabsat na tasa. 3, 2, 1. Diba? 3, 2. Nagpintas gayam ito Cebu. Ayan. First time nga mapanti, buo nga pinagbiag ko. Makita tayo ti garden nga makunkuna. The famous garden of Cebu. Dira ko baro ko man. Picturean sa mo ana. So din kakabsat makita iti ginapintas na. Wow. Nagbaba tayo ta na pintas ka no ti view na. Pintas talaga ti Cebu aya. Tata kami lang nga makatour ti kastoy kapintas ti Cebu City. Ayan. Kita yung ti background no, di ba? So, danunin tayo kakabsat jay ima nga kung kunadan once nga nakadanon tayo dyan ti ima ket at nakano ti igaman na. So, tas tingin tayo ti mapanjituktok no daman ti igaman na. Sang ka na yun gamin nga bagbaga ni Cherry nga nakano igaman na ang kumawawatan nun niya ti bagbaga na. So, kita nyo gamin ani kakabsat. So, tayo kakabsat asidig tayon padasin tayo nga ulyen. Ayan. Kitan tayo iti view ng kakabsat. Di ima. Ang ladak. Ayan. Wow! Makita tayo kakabsat ti kinapintas na ti Cebu. Oh. Yan oh. Wow! Nagngato nga ima. Tatakakabsat isa kuno tayo mapanjinti kwa. Sunflower! Na! Tingnan natin yung ganda. Oh, ang daming ano. Ang daming bulaklak. Nagpipintas nga sunflower kakabsat niya. Dadakil. Kaiwan na, loto na yung itlog rin. Lugok na. Tawa mo. Dito sa background niya. Asin. Dajin eh, o ima. Ay, oo nga. Sana tita, walang tao. Ito'y kakabsat na tasa. 3, 2, 1. Diba? 3, 2, 1. Sila yung estate. Ganda naman dito. Kaya din. Jabang ma. Mila Jafang po. May ko. Agsara kami ka natin si Bo. Bebe ko kiksunat ti kwa San Pedro. Among ba nga ate si Bukiti kwa pinaka paghugas ni pinggan. May kat kanuno ka. Cebu. Wow! Isugayim ti ka doon ti Cebu. Cebu. Yeah. Ilang years na po? 149? Oo daw. 149 years pag nag-video daw tayo dito. Ay. Pag nag-video daw dito may nagpapakita. Pero kaya na lang daw. Okay lang, magpapakita na kayo. Ang ganda. Sobrang tibay. Ayan, matibay pa yung ano, yung kahoy.
Kasi ganyan Cebu, maraming historical. Yung mga lumang gamit, ayan. Ito yung sa atin yung pintas ni kakabsat, yung lumang bahay dito sa Cebu City. Lumang bahay nga, di ba? Lagi yung mga lumang bahay ganito. Napaka-ancestral. Ito yung jukwaon. Ajipay hanga uso ti arat ng kunada. Ayan. Nagpintas ka kabsat. Makapamismit ti kastoy nga gamgamit. Ayan. Di gamin ubing na. Kang kupay unay nga nadanunan ti kastoy nga ti tsurain ti kwa. Ti gamgamit. Tatana lang nga makakita ti kastoy nga luma nga kuha nga gamit. Yung barko ni Lapu-Lapu. Ay, sa atin. Solo mo na, solo. Solo. Solo mo na.